Dahil sa pagiging marites sa ospital ang bagsak ng isang lalaki matapos pagsasaksakin sa ulo ng nakalitang kapitbahay sa may Sinjan, Puntod, Cagayan de Oro City. Sa investigasyon ng Puntod Police Station, nakilala ang biktima na si Angelo Pugta, 35 anyos, binata at residente sa nasabing lugar, habang sospek ang kapitbahay na si Arvin Sinado sa 28 anyos, binata din. Ayon sa sospek, kaya niya sinaksak ang biktima ay sanhi ng paulit-ulit na chismis na ginawa laban sa kanya. Ayon sa mga otoridad, lumabas na personal grudge ang pinagmulan ng krimen. Napikil ka sa istorya? Oo. Sige, balik-balik ba? Sige, magkukan nilang ulangin yung kuwan. Sa ngayon, pinoproseso na ang kasong isasampa laban sa akusado habang inoobserbahan pa sa Northern Mindanao Medical Center con NMMC ang biktima. Mula dito sa Whitewater Rafting Capital of the Philippines, Cagayan de Oro City, ito si Kaki5 Charlie Pere para sa Kampiyon sa Balita, Serbisyo Publiko at Katuwaan sa Cagayan de Oro. Kaki5 News FM. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of Ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.